Haluyon sana, so kahulong ko naman digde. Nasasayang na naman ang oras ko. Pinalimog na naman ang payo ko. What? Ay, napangyari. Ay, nadoon. Uy, pasensya na. Oh, ano na? Pasensya na tabi. Mainit mo kaya? Ang pasensya na tabi. Kung hindi na palang so. Ano tabi nga ito so? Pagurungan ta? Ano ito? Tabing init? Ano na? Ma-apply ka construction worker sa kuya. Tapos habok ka sa init. Pagtrabaho ko kaya duman aircon. Pero construction worker ako. Sa'yo ka nakahilig yung construction worker? Libur pa pati ang pig-applyan mo. Para sapna sa nangani ako duman. Para luto. Pero aircon pagtrabaho ko duman. Bako makusanay. Construction worker ako. Pero bako makusanay sa mainit. Wala na lamang sa mga pag-iriba mo. Uto na magaduman, ipinasalakay ko na sa bus. Mano, nag-arali na? Ano nga ning anhuron baga o takasubagaw, alas 10. Alas 10. Ano na ko niya lang? Alas 12. Pasado na. Ano nang nag-a-apply ni kitrabaho? Pwede O tabi. pahalatong pasuha mo. Pwede tabi mag-apply giraray. Pero sa luwas na ako maanaw. Sa mainit na ako yung destino mo. Kamuya ko tabi kitrabaho. Mabuhay tabi ang mga labor. Mga construction worker. Maano na tabi ako. Matrabaho na ako. Maski tabi sa mainit. Tsagaan ko tabi yan. Tawan ko tabi sa kuya tabi mga aki na maray na pagkabuhay tabi muda maray na pag-eskwila nga rin masuportaran ko tabi eskwila. Mapalog mo siya na tabi ako sa trabaho. Tulong-tulungin na. Tulong-tulungin na. Please tabi. Please lang tabi. Uto na nga ni Duman. Yaw na sa Davao sa mga pag-iriba mo. Dahil naman ito mabultada. Ano pa ba ang trabaho ang makuha mo? Pwede magpagkirtan na tabi. Mamasaya ko sa kanya. Grabe naman talaga. Ayos man talagang nag-a-apply ini. So pag-iriba mo Duman, nagpas, hindi ka ma-aeroplano. Sabi na, Ngani tabi mabukod ko tulos. pwede man iyan, ibawa sa sweldo mo. Dahil man ako kaan maabunar. Pira tabi ang sundo duman. Ang sweldo mo Duman ang kaldaw, 500. Kasabay na tabi naman sa pagkaon. Sabay na ang pagkaon. Tata, kung 500 tabi, di kina sana ako. Iba-iba ang kitang duwa. At iyaon nga ni Duman sa trabaho sa Davao, nakatabaya. Hindi ma, ano maligyan trabaho ang tagye? Kaya ako Duman sa pragikro. Oh, iyo tabi, di maano na sana tabi ako. Ano na? Iyo tabi. Pasensya na tabi. Kaya mo daw talagang maglibor Duman. Kaya ko tabi mag-record. Dakulat. Anong oras ka nagmamata? 4:30. 4:30, alas 12 ka kunya nag-abaw. Dahil 4:30 ko di, maruhilay lata pa man ako. Alas 8 na ko minabuhat. Mata na ko na 4:30. Mairis na ka na pala ng mga pag-iriba mo. Ikamamata ka pa sana. Grabe man, malinamawong ka pa lang. Dahil man tabi. Iyo tabi duman ang trabaho ko ng trabaho may 8 to 5. Pag ma-overtime ka tabi, depende naman sa nansay mo. Kung tabi ako may kurso na tawo, iyo tabi ang trabaho ko duman. Sige na tabi, maya ka tabi kitrabaho. Kaya pa lang sa mga kumpadre ko Duman ay naraplayan mo kitrabaho. Sarang simana sana, dahil ka natangkas ka na. May connection ka tabi duman. Ayo! Di, pasensya na tabi, ano na sana, Sa saro dabi para simpag mo sa engineer mo. Kaya tinangkas ka. Sa saro naman kung minatipla ka, oras kitrabaho. Dinagitan mo pa sa purman mo. Oh, baka yung gigibuhon mo naman. Sa Davao naman. dahil maliliwat na tabi. Pasensya na tabi. Sige na, lakaw-lakawin nata, ihanap na sa kayang. Kami